McDonald's or Jollibee, which brand has the best fries? For me, Jollibee. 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 My favorite fries is called McDo. MCDO. For me, McDo. Good. Are you confident na makatel ka sa difference between McDo and Jollibee fries? I don't know. I don't know. Confident. Yes. So today, you're gonna be blind tasting fries from McDonald's and Jollibee. And you're gonna pick which one ang pinaka-wow. Are you ready? I am ready. Parehas naman ni good. Tell ko nga kani si Jollibee. Compared ani. Visually, challenging siya kay colorblind ko. But, lasaw ni nga yellow. Pwede simutan? Sure. O, diba? Same ra gyud siya. Nindot siya pagka-fry. Di gyud siya ma-distinguish kung asa ang Jollibee o asa ang McDo. Lo, pareho sila. No, lahi bitaw no? Kung wala sa sulyanan. Baca, apa salam yun? Unya nata mo judge. Ito sang tuwason. Sige, so next fry. Diba, parehas na sila glasa man. Jollibee. Mas Jollibee ni. Based on the blind taste, which fries ang pinaka-wow? Kung pinaka-wow is ang left side, which is McDo. Ang pinaka-wow na ko is this side, which is the McDo. Pinaka-wow ni siya for me, kay feel na ko si Jollibee gid ni. I think this is from McDo. And mo na siya ang wow for me. Ang pinaka-wow nga fry is ang McDo. That's my guess nga McDo. Ang pinaka-wow nga fries for me kay McDo. The fries on your right is from McDonald's. Hala! Gaan lagi ko kay Luspan. Na-stroke akong ego niya, na-validate akong feelings. O, diba? So, sakto ko. This is McDo, no? Okay. Bad trip ko. Feel ako sa pagkuan sa pag-deliver ni, masagi siya. Dili man sagi si Jollibee. The fries on your left is from Jollibee. Ato sayop na din. Ato na ko, bye. Di ko mo to, na nakatawa. Sakto akong guess. Sa'yo pa lang akong favorite ganina. Kaya nag-taste test na magunta, wala na ang brand aside ba, no? So, ni-focus ko sa taste, therefore, lami daw ang McDo. Igon akong dila man. Jollibee is meh for me right now, but McDo fries is a wow. Ang pinaka-wow nga fries for me kay... For now, mas wow ni siya. Bisag, regardless of the brand, mas wow siya nga fries. Mag-switch lang ko. Jollibee na ko. So, kita ta later, Jollibee. Bye! Bili na ka dito. Ang pinaka-wow na ko today, mo fries, kay ang Jollibee. So, nasayop ka. So mo to, ako ano eh. Ay, sorry. So our ultimate pinaka-wow nga fries is from McDonald's.